So, good day. Mag-unboxing tayo ng markryden na bili ko sa sa Lazada. So, ito siya. Ayan. So, sling bag siya, crossbody bag, chest bag. So, multifunctional siya. Alam ko pwede rin tong belt bag eh. So, buksan na natin. So, ito yung niya, price niya ulit. Wala siyang box eh. Parang plastic lang katulad ng mga bibili ko na. Oh. So ito siya. Kulay black siya. Mukha lang kulay gray dahil sa ilaw. Pwede nga siyang belt bag. Ayan. So, tingnan muna natin yung mga pocket niya. So, meron siya dito sa front pocket. Medyo malaki din. So, ang sukat niya is nasa 10 to 10 inches. Tapos, ito 7. So, ito yung unang pocket niya. Meron pa siyang isang dito, hidden pocket na may zipper. Tapos sa gitna meron din. At meron siya dito. Yung pinaka pocket niya dito net. So dalawa siya. Ipo-focus ko mamaya para makita niyo. Tapos dito sa likod. Yan. Makapal yung niya, may foam siya dito sa likod. At yung mga zipper niya is waterproof. Katulad ng mga nabili kong bag. So, ipo-focus ko para pakita nyo. Pero, so, ayan yung focus niya. Ilangan natin. Ayan. So, ito yung pocket niya. Waterproof siya kasi ganito yung mga nabili ko na unboxing eh. Na-unboxing kong ibang mga waterproof bag. So pareha siya ng tela. Ayan. So ganda ng taheno, made in China. Sa likod niya, ayan. So, medyo pangit lang yung adjustan niya or hindi lang ako sanay. So, ito yung pinaka-adjustan niya eh. Ayan. Or hindi lang ako sanay. Ayan. So, depende na lang siguro sa gumagamit. Ayan. Pero, ganda ng quality ng niya. Maganda yung quality. Hindi siya yung pipitsugin. Ayan. So, para magkaroon kayo ng idea, yung laki ng pocket niya is ito yung cellphone ko. Ayan. So, ayan. Para lang kayo magkaroon ng idea. Tapos Oporino nga pala to. So, ayan. Or power bank. Chest bag, sling bag, belt bag.
Ayan. So, if you like this video, click like and subscribe. Yung quality niya maganda talaga. So, yung price niya, ito uli. Yan. Para makita nyo, ang tatak niya is yan. markryden. Oxford Textile. Yan. So, natin sa likod. Okay siya. If you like this video, click like and subscribe. Thanks.